Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood. Ano sabi ka, Ang doktor? pinakamahirap po, yung creatinine niya. Nung mag-accept ng outpatient sa BRTTH, ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman so result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparaluputon ngayon ang lawas ko, ang nangyayang maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood game na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang so, creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing ko. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kang bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang maglakaw. Kasi nga po yun na, Makulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey.
Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, pigdarami sa physician surgeon. Kung naputukan ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong didi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, bisita naman ako kay mga paglimpya. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po,
nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligaw. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang walang ano yun, supplement. walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Sabi niya sinasabi ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legacy na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss G. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin. Kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na i-dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Lynn Beheran, taga Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Mega 1 kay Dr. Joel po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Mega 1. Tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. At hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, yun, bumaba na po. Saka ako ng CT scan. Tapos, nanon po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako yung na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Joel dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga at nakilala ko po siya at saka ang Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joel Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po.
para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po po. Middle name pala bayaban. Bira nung nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin kakilala. At yun nga po, nalaman rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Dokti dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doktor dito, parang service ko sa iya kung anong marayo. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing 4, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Na nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. yun sa Dineren. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4-4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si ito. nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagrelaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsabi sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara. Oo, Nagkakati. nagkakate. Oo, anong marara? Sa Dito rin, yung amazing pork. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork. Kaya sasabihan ko si
Huwag ng pangalan. Bawal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yung, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Missing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang umaga. Umaga po. Po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, urinalysis. Oo, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo
na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan, na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig, na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Mega 1, Multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa Morning po, ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po, nagkakawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo? Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya, yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and tested namin. talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyo yung bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong magano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo.
Pati kape natin, umiinom si nanay. Multiplied. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati dok sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magigit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Ako daw, parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga, sa Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. In regards kay nanay. Po, thank you po. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa
gamot, mga food supplement ni Doc Joey at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay nakubit. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor.
Tuwing bababa ako, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw pag inom itong amazing pour niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak at Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indo Kabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Penzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. So kamusta po ang lahat? Ayan, so happy Albay Day. Yan po. So, ngayong Abril 3, ayan, ipinagdiriwang natin ang Albay Day. So, isang mahalagang araw ng paggunita sa kasaysayan ng pagkatatag at makasaysayang ambag ng lalawigan ng Albay. Yan. So, itinatakda ang petsang ito bilang opisyal na pagdiriwang upang kilalanin ang mayamang pamana, kultura at kontribusyon ng mga Albayano. So, ngayon po ay Albay Day. Yan. So, ayan. Yung iba walang pasok, So, tayo, grabe, ang dami po namin kaninang pasyente. Yan. So, maraming salamat po. Ayan. So, kanina may nagpa-consult po sa atin. Siya po ay dumaranas ng breast cancer. Yan. 2 beses na po siya nagkikemo. Pero since na yung nag-refer po sa kanya dito, ay natulungan po ng ating mga amazing products. Kaya naman po ay sinamahan niya po kanina, kahit na po siya ay may pasok sa trabaho, ay sinamahan niya si nanay. Yan. So, siya po ay dumaranas po ng stage 3 cancer. Yan. Sana po ay matulungan po natin kasama ang ating mga amazing products na malunasan po ang kanyang health concern. So, kanina, pumunta din dito si Sir C. Ayan, nag-avail din po ng 4 box ng ating amazing coffee mix. 2 box lang sana kukunin. So, wala tayong panukli. Kaya naman nag-avail siya ng 4 box na ng ating amazing coffee mix. And ganun din po kay Ma'am Nida Bindal from Rapo-Rapo. Ayan, so nag-avail din po ng ating amazing 4. Ayan, good for 1 month. Ayan, so ganun din po kay Ma'am Alma Aringo from Legazpi. Ayan, nag-avail din po ng 1 set na amazing 4. And yung ating 1 box na Mega 1 capsule. Ganun din po kay Sir from Sapang, Caramuan, Catanduanes. Ayan, nag-avail din po ng ating amazing 4. Good for 1 month. Ayan, dahil po siya ay dumaranas. Ngayon, grabe ang taas po ng kanyang creatinine. Almost 605. Diba? Grabe kung sa hospital ito ay due for dialysis na. Pero hindi lang doon yung health concern ni Sir. Yan, siya po ay isang teacher. At din po, tumaas yung kanyang creatinine, tumaas din po yung kanyang uric acid, may enlarged prostate. Ayan, so ilang beses siyang umiihi paggabi. At ganun din po ay may problema din po sa pagtulog. Ayan, kanina ihi ng ihi po siya. Kaya dumating po dito siguro past 12. Ayan, pinainom po agad ng Amazing 4 bago nag-lunch. Kasi hindi pa sila nagla-lunch. Ayan, pinainom po agad ng
Amazing 4. Yan. So, ganun din po kay Ma'am Joanne. Ayan, congratulations po kay Miss Joanne Austria from Bululog, Ginobatan, Albay. Yan, so siya po ay nag-refer dito sa atin na may bukol din po sa breast. Pero doon, kumbaga, bago siya nag-refer at natulungan na muna ang buong pamilya. So, si Miss Joanne ay natulungan po yung kanyang asawa na isang driver at yung kanyang anak, yung kanyang magulang na sumasakit po yung tiyan. At ngayon po ay nagkukwento na siya ng ating mga amazing products kasi hindi lang isa sa pamilya yung natulungan, bagkus po ay buong pamilya. Yan. So, kaya nag-refer po siya dito ng may bukol po sa breast. Kaya kanina pumunta po siya at binigyan po natin ng incentive. So, at least libre na yung iinumin po niya. 'Di ba? So, ganun din pinakonsult niya yung kanyang anak kasi almost 2 weeks na pong hindi tumitigil ang menstruation. Ayan. So, medyo nag-worried na po siya dahil po sa health concern. Ayan, nararamdaman ng kanyang anak na problema din, di ba? So, yun, salamat po sa lahat. Again, sa mga nagpa-consult. Ayan yung iba na, ay, si Sir Avocado from Legazpi. Yan yung bumaba na po yung creatinine. Yan, so, bumalik naman po kanina at nag-avail naman po ng good for 1 week. Yan, so, pasensya na yung iba, hindi ko na-memorize, ano. Basta, again, maraming salamat po. Yan, nakapag-lunch ako kanina. Yung breakfast ko and then lunch, 2 p.m. na. Yan, so, sa dami po ng pasyente. Yan, ngayon sana magme-merienda tayo ng lugaw kasi nagpaluto ako ng lugaw. Yan, so, nagmerienda si Kapitana from Rapu-Rapu. Yan, so, nakadalawang order siya ng lugaw kasi sobrang sarap daw, 'di ba? So, yun, kasi yan po yung paborito ni Doc Joey na sana magpapabili siya ng sa Paris Queen ng lugaw pero sarado na. Kaya sabi ko magpaluto na lang tayo para mas madami pa ang makakain. Ayan. So, kasi, di ba, nagpabili ako ng 1 kilo na manok. Yan, so, sobra pa. Di ba? Kasi yung mga sa gilid lang ng parte ng manok yung pinalagay natin. So, anyway, ayan sa lahat po na gusto magpakonsulta tomorrow. Open po ang aming office. So, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, sa mga nagme-message po sa amin, especially sa aming page, ayan, so, pwede po kayong tumawag kay Doc Joey if ever po na hindi pa po kami nakakapag-reply. Yan, sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Yan, so ito po yung kanyang contact number. Yan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, kung hindi po natin nakuha, pwede nyo po siyang i-follow sa kanyang personal account na Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito, ang kanyang personal account po sa Facebook. Okay? So, pwede nyo din siyang, yan, naka-flash naman po yan sa ating live streaming if ever po na hindi po natin makopya. So, laging tandaan, ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. So, ngayon po ay darating na ang summer. Yan, nalalanghap na natin ang sobrang init. Yan, sa mga may maintenance. Yan, sa mga na-stroke na mild stroke na. Yan, so ingat po tayo. But then, sa lahat ng may mga dinaramdam po na mga karamdaman, yan, so pwede po natin subukan ng ating amazing products from US. Aprobado na din po ng FDA. Kaya po, hindi tayo dapat magduda. 'Di ba? Mas magduda tayo kung ilang taon na ang ating mga karamdaman, pero andyan pa din po ang ating mga health concern. At paalala din po sa mga nagtitake ng ating mga amazing products, huwag tayong mainip, 'di ba? Kung hindi pa tayo maabot ng 3 months to 6 months, depende po sa ating health concern,
wag po natin mainip. Kasi wala pong shortcut. Gustuhin man po natin, nakikita man po natin na marami tayong mga testimonials, pero nakadepende pa din po yan sa process ng ating katawan. Okay? So, nakukuha po ba natin yan? Kaya sa lahat, diba, na may mga health concern din, subukan upang mapatunayan po ang ating kagalingan ng ating mga amazing products. Okay, so tomorrow po, open po ang aming office. Dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, ilang minuto na lamang tayo. Kaya naman po sa mga gusto pa na mapanood po ang ating mga amazing testimonials, gusto pong mapakinggan pa ang ating mga amazing testimonials, isearch lamang po natin sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Naka-upload po dyan yung ating mga amazing testimonials. Kaya po sa lahat ng gusto na matulungan din sa inyong mga health concern, yan, alalahanin po natin ang bilis ng panahon. Kaya po, wag po natin sasayangin yung mga oras at panahon po na meron tayo. Kasi hindi po natin alam, 'di ba? Of course, sa mga dumaramdam din po ng mga health concern, kung alam po natin na may nararamdaman na tayong kakaiba, mas maganda po ay magpakonsulta na tayo. Kasi po, though na pinapatagal po natin ang ating mga health concern, hindi pala natin alam ay mas lalong lumulubha na po ang ating karamdaman. Mas maganda po na malaman po natin agad kung ano po yung mga nararamdaman po natin. Kasi tayo, na mga Pilipino, sanay tayo hanggat kaya natin. 'Di ba? Hanggat kaya natin tiisin, titiisin natin. Pero hindi natin alam na baka po ay malubha na ang ating karamdaman. Doon na pinapatagal po natin po yan, mas lalong lumalaki din po ang ating gastos. Buti kung gastos lang, kung buhay na po ang nakataya. Diba? So isipin po natin yung mga mahal natin sa buhay na kailangan pa tayo. Lalo na kung tayo po ay may mga apo, may mga anak, may asawa, diba? Kailangan tayo. Huwag po natin isipin na, mawawala na ako. Buti kung ikaw ang nag-iisip. Pero yung pamilya mo, 'di ba, na iniisip ka, na gusto ka pang makasama, kaya naman po, 'di ba? So, isipin po natin yung buhay. Kasi isa lamang po ang buhay. If ever na may mangyari sa atin, kahit gustuhin man natin na maibalik po ito, depende na lang, 'di ba? Himala na lang. Kaya ngayon, na ikaw ay may oras pa na gusto mo pang gumaling, makasama pa ang iyong mga mahal sa buhay, gawin po natin yung mga bagay na dapat po ay matulungan tayo. Okay? So, kailangan po natin prayers and action. Of course, hihingi tayo ng advice kay Lord para dalhin tayo sa tamang daan, tamang landas na makakatulong po sa atin. Of course, kung nagkaroon ka na ng idea, yan, so puntahan na po natin. Nasa sa inyo kung saan po ninyo gusto. Pero tayo, bukas tayo, Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So sa lahat po na gustong subukan ang ating mga amazing products, so visit lamang tayo sa ating